Hello at magandang hapon mga kabiyak. Ako po ay si Arlo at ang channel na ito ay nilikha ko para tulungan kang magsalita ng Tagalog. Hello and good afternoon. I'm Arlo and I created this channel to help you speak Tagalog. Una kong sabihin ay kung nasa NCR ka, normal na magsalita ng Tagalog, pero kung ikaw ay bababa sa timog ng mga rehiyon ng Pilipinas, ay labis na iba ang tingin sa iyo pag ikaw ay nagsasalita ng Tagalog, ngunit nakakaintindi naman ang lahat sapagkat ito ay nasyonal na lenggwahe, subalit hindi lang ito ang pangkaraniwan. Ulit. First thing I want to say is that Tagalog is only used normally in the NCR region, but if you go deeper and deeper into the South, people will treat you differently if you speak Tagalog, but it's still very much understood as it is the national language, but again, it's just not the norm. Lahat din ay nakakaintindi ng Ingles, ngunit hindi lahat ay nakakapagsalita nito sa particular na level. All can understand English too, but not everyone can speak it at a certain level. Taglish ay ang pinagsamang Tagalog at English. Isang ehemplo ay ang salitang mag-video. Ang mag ay Tagalog at ang video ay Ingles. Let me say that again. Ang mag ay Tagalog at ang video ay Ingles. Ang mag ay Tagalog at ang video ay Ingles. Ang Taglish ay labis na ginagamit sa mga taong na-impluwensya masyado sa isang Amerikanong sistema ng edukasyon. Taglish is Tagalog and English combined. One example is the word mag-video. Mag is Tagalog and video is English. Taglish is widely used by people who have been conditioned greatly by a heavily American-influenced educational upbringing. Kung ikaw ay baguhan sa lenggwaheng Tagalog, kahit konting kaalaman lang ng mga Tagalog na salita ay pwede na kung ikaw ay nakakapagsalita ng Ingles. If you're new to Tagalog, don't worry as English will let you be understood, but you'll be concisely understood if you infuse Tagalog with words that are Tagalog in your speech. Halimbawa, naiintindihan ng lahat kung sabihin mo sa isang Pilipino, ang sarap naman yan. It looks really meaty. For example, everyone will understand you if you say that looks really good. It's so meaty. Marami ding salita ang walang katumbas sa Ingles. Halimbawa ay ang nice to meet you na hindi masyado tumpak ang salin na magalak akong makilala ka. Subalit tama naman, masyado itong formal at angkop lamang sa mga sinaunang mga tula. Many Tagalog words also don't have the exact equivalent. In the English language, like nice to meet you, there is a translation, but it's far too formal and no longer used colloquially and reserved only for ancient plays. Kahit konting Tagalog lang ay labis na nakakapagbigay tuwa sa Pilipino. Even a little Tagalog goes a long way in bringing understanding and joy to us Filipinos. And that brings our first lesson to a close. See you on the second lesson. Yeah.